salamat nga at naklik po tong video to dahil alam mo ba na simula sa July 29, 2022 ay may bagong pag-update ang YouTube. Magiging visible na po ang subscribers count ng lahat ng YouTube channel. At ito nga yung bawal nang i-hide or bawal nang itago ang lahat ng mga subscribers count ng lahat ng mga YouTube channel. So ano nga ba ang magiging epekto nito sa mga small YouTuber or sa mga baguhan pa lang dito sa YouTube na katulad ko? Yan ang ating pag-uusapan. So samahan niyo ko and please keep on watching. Tingnan muna natin yung buong details ng pag-update na to ng YouTube. And then, alamin natin kung ano-ano nga ba yung mga reasons kung bakit ginawa nila ito. So, click natin ang ating mga YouTube app. So, pindutin po natin yung mga YouTube channel. So, pumunta tayo sa may help and feedback. So, i-search po natin yung YouTube. Press natin yung search. Piliin po natin yung YouTube updates. So, i-click natin yung here, dito. So, i-check out natin yung kanilang forum. Ayan na. We know that comment and identity abuse-related spam is top of mind for YouTuber community. So today, we're sharing several updates that will help to better protect our viewers and creators from comment spam. So as well as make it harder to impersonate creators. Ito na yon, no longer allowing channels to hide subscribers count. So hindi na po ito pwede. For me personally, pinili ko po siyang i-hide dahil nga nag-i-start pa lang naman ako dito sa YouTube. So, preferred ko na mas mag-focus ang aking mga viewers sa ginagawa kong video, hindi doon sa subscribers count ko. Pero okay lang naman sa akin kahit pa invisible na yan, and walang problema sa akin para mas ma-compare ko kung saan ba nagsusubscribe sa akin yung tao. Nakita na nila yung subscribers count ko or before na naka-hide lang to. Kasi kahit naka-hide lang, may mga nagsusubscribe din po sa akin. So, doon ako natutuwa rin. So, yun. So, ito nga yung sabi nila para daw mas maiwasan yung pag-impersonate. So, they pretend to be other creators in comments. So, ganun po yung ginawa ng YouTube para maiwasan po yung mga ganitong impersonator. And then, improve creator comment moderation setting in YouTube Studio. So, pangalawa po to sa update nila. All creators can use our new comment moderation settings to increase strictness in the help for review tab. So, this is an optional feature that will filter out even more spam and identity abuse comments. So, gusto mong i-review muna yung mga comment ng mga viewers mo. So, yun. Pwede mo siyang piliin. And then, yung ito pa, isa pang update, limiting the type and or frequency of special characters in channel name. So, we're reducing the character set available when choosing a channel name, as some characters can be used to impersonate channels. For example, channels won't be able to update their name to something like YouTube, tapos merong mga character like mga nakikita nyo dyan. So, bawal na po yan. Pero ang alam ko yung mga existing YouTube channel na nakagawa na ng mga may ganyang characters is pwede naman. So, bawal lang simula July 29 yung magpalit ka ng channel name or gumawa ka ng mga channel name na may mga special characters na ganyan. Nalaman na natin kung bakit yun ginawa ng YouTube yung pag-update na ganon dahil nga sa yun mga binanggit impersonation. So, ang tanong natin is, kung magiging malaki bang epekto nito sa mga small YouTuber na katulad ko dahil nga visible na yung ating mga subscribers. So for me, hindi po. Dahil ang pinakabasehan po mga viewers ay kung paano po tayo mag-execute ng mga videos, paano tayo makapag-entertain or makapagbigay ng mga idea or paano tayo interact sa ating mga viewers. Mas nagbabase sila sa pinaka-performance ng video na ginagawa. Gawin na lang natin itong motivation para mas gumapa tayo ng mas mga quality content para mas marami mag-subscribe sa mga YouTube channel natin.
So, yun na lang po yung gawin natin sa mga kakagawa pa lang or mga small YouTuber na gumpisa pa lang dito sa YouTube. Um, kung gusto mo pong matuto kung paano magkaroon ng views with 0 subscribers or kahit kukonti pa lang ng subscribers mo at gusto mong umangat yung views mo, panoorin niyo po yung video kong 'to. So, ilalagay ko po ang link yan sa description box. So, salamat sa panonood at sana natulungan kita at kung nag-enjoy ka or gusto mo ng mga ganitong content about YouTube, tips and tutorial, please paki-subscribe po ang aking YouTube channel and then paki-like din po ng video to. So, maraming salamat sa panonood and see you again on my next episode.